Sinitabo kayo nakita niya sa post niyan. Buhay kayo. Buhay kayo na yun. Gusto niya siya. Lagi, wali ka mo dito. Tinis-tulis siya, Papa. Wali ka mo dito siya. Magbangon siya. Kaloob pa siya ba, no? Kita ko sa video ba? Kaloob pa siya. Nakaslow mo to siya. Kaloob siya. Pero mana siya giingon sa Pero, ang importante, wala mo po ninyo siya kita sa kaya nag-iimon po ninyo ang tanan. Lagi, Anak yun. anak ko siya dito. Isa na una kong anak siya. Namatay man akong bana, yung anak kinamagulangan. Bana na ko. Namatay man po. Duwaraw na sa igsuon. Oo, nandiyo ko yung anak. Special man ang isa. Special kahit mo na. Walang ba kayo na ako? Ang kuya anak po kagawad Mike, namatay po po akong bana. wala siya naman. Wala siya anak. Wala na dyan siya ibilin. Ikaw na anak ko yan. Ako na lang. Kaya mo pa ni Giga ni Tanjili. Sige, salamat sa sir. Salamat na siya. Salamat na kayo.